Ramdam mo na ba ang Pasko? Dahil ako, ramdam na ramdam ko na. Makita ko lamang ang mga kumikislap-kislap na mga ilaw ay aking nadarama ang tunay na diwa ng Pasko. Samahan pa ito ng mga puto bongbong at bibingka na binabenta gabi-gabi. Ating lamang pong laging isipin na ang Pasko ay hindi lamang sa mga parol at mga bibingka at puto bongbong, kundi ito rin ay ang senyales ng pagmamahalan ng bawat isa sa atin. Lalo na dito sa Pilipinas, ang pagmamahalan, bigayan at kapatawaran ay simbolo at diwa ng Pasko.